So let's proceed to the physical education. So last week, we discussed all about uh, components of physical fitness. So today, our objective will be, we are going to determine different types of injuries. And we're going to apply first aid to particular injuries. So, kumbaga, sa second objective, kabalutan mo apply o first aid sa particular injury na atong mahibalaan karon. So, bakit ka ba magkakaroon tayo ng physical injury? So, if you're going to exercise or conduct mo physical activities, hindi natin maiiwasan na ma-aksidente, then magkakaroon tayo ng injuries. So that's why we need to learn how to identify what kind of injury na nahitabo sa tuwa. Para kabalo po taon sa pwede na to i-first aid. Example, nakaigibatay si Milawas, sakit akong tiyan, sakit, orang nabikil ang imuhang kaning diri sa may ribs nimo nabikil. Nya wa ka kabalo unsa to siya na type sa injury. Unsa man imo karong first aid na i-apply. So magpataka na kay butang siya, butang idragwan tuba-tuba basig panuhot na. O tuba-tuba ang gibutang diri, ginit ang tuba-tuba giana diri. Kaya di dito panuhot di kay iha ditong muscles naga strain. So ingana siya, para dili ta magpataka og apply og first aid, we need to know first what type of injury ang nahitabo sa atua or sa iyaha. So there are types of injuries. So number one type of injury is we have sprain. So sprain, yung definition, it is the stretching or tearing of ligaments. Remember ha, kan naka-highlight na word, the ligaments, kay mo na siya ang nag-classify sa iyaha, na mo na siya sprain. So ang sprain daw, mahitabo na siya nga injury sa imuhang ligaments. So asa man ang ligaments? So ang ligaments, those are the soft tissues na nag-connect sa imuhang joint sa bone. So joint to bone, that is the ligament na nag-connect. So pag mabunog ng ligament, magisi na siya gamay, so ang tawag na sprain. So example sa picture. So kanang dira sa may ankle, naana siya joint dira. So ang mga joint, gipangsumpay na sila, ang nagsumpay ana na tissues are the ligaments. Then nagsumpay po sa ligaments to joint to bones, mga ligaments gyapon. So ang na-sprain dra karon is the ligaments. So sprain ang tawag pag ligaments, sa ligaments may tabo ang injury. So remember the highlighted word, ligaments. It is for the sprain injuries. May tabo siya sa ligaments. Then the second type is we have the strain. So ang kalahian po nila sa sprain kani. This is an injury to the muscles. Either stretch or tear in the muscles. So naka-highlight ang muscles. So muscles ug ligament, lahi na sila. Okay ba? Sabdam na to. So kung mo yung tag muscles, kung mao ni mo ang muscles, ang tumoy sa muscles, mao na siya ang ligament na nag-connect dito sa bone. Oh, so mao siya. Mali pala. Ang tumoy, ang muscles, ang tumoy niya is tendon. So kanang gipakita dra, tendon. Tendon ang tumoy niya, nag-connect sa bone, then katong bone, nag-connect sa joint is the ligament. So kung sa muscles nimo ang magkaroon ng injury or tear may tag tear kanang marag magisi, mo na siya nagisi, tear. Or stretch, pag ma-stretch siya, mahitabuan na is magkaroon siya og bunog kung ma-stretch. So that is strain basta sa muscle. So kanang gipakita din sa picture, the muscles has been teared or na mga putol ang muscles. So nagkaroon siya ng strain.
And the third one, we have the fracture. So kung may fracture, it is the break of the bone that punctures the skin. So kung nabanggaan ka, pwede mahitabo sa imo mga fracture. So ang fracture daw, mahitabo siya sa bone. So there are two types of fracture. First one is the simple fracture or the closed fracture. So kana, ganang ipakita na picture, closed fracture. Second one, we have the compound fracture or the open fracture. Ang ipakita sa picture sa compound, gawas na gyud ang bukog. Kung baga, ang sa simple fracture, walay samad imong panit, bunog lang, pero ang bukog nimo is na bali. While sa open fracture or the compound fracture, na bali ang bukog, nasamad pa ka, gawas ang bukog, that is compound open fracture. So mga ilang kalahian. Nakuha ba? So fracture, it happened in the bones. So napuna sila kalahian sa kaning ikaupat. We have the dislocation. So ang dislocation, it is an injury to the joint in which the two bone connected by joint is separated to each other. So remember, naka-highlight ang joint. Pag may dislocation, mahitabo na siya sa imuhang joint. Ma-dislocate, magbulag ang imuhang bukton o imuhang baga o bukton magbulag. That is dislocation. Sa joint siya may tabo. Ang kalahian niya sa fracture, ang fracture mahitabo sa bone. Example, bone mo dire, nabali mong bukog dire. So that is fracture. Nya kaning dire inamni joint. Kung magbulag ni imuhang kanimuhang bukton o imuhang kuan forearm, that is dislocation. Kung kani siya diri dapit sa may siko, mabulag ni silang duha, pero dili siya magisi, that is dislocation. So nga na, kung ipakita sa picture, ang nahitabo, kaning diri sa left side, kanang normal anatomy, nga na ang normal na position sa imuhang bukton sa imong baga. Karon, na-dislocate siya, tanawa ang sa dislocation. So nilahi na siya og forma. So that is dislocation. Sa dislocation, ang isa pud ka tendency ana is ang ligament ana, pwede pud siya mahimo ma-sprain ang ligament. Kaya pwede man siya ma-stretch kung ma-dislocate ang joint. So tendency siya sa sprain. Kung magkaroon ka ng dislocation, kung mauli na siya, pwede ka magkaroon ng sprain. Munang nauban kay pag mapiang, mabalik. Pagbalik ana, muhubag. It's because of the ligament na stretch. So remember dislocation happens in the joint. Fracture happens in the bone. Then strain happens in the muscle. While sprain happens in the ligaments. So lahi-lahi gid sila og mga lugar as sila mahitabo. Lahi-lahi pud sila og tawag. So karon, we already know what are the type of injuries. Now, let us know unsaon sila pag first aid. So, first aid for injuries. So, we have, meron tayong tinatawag na R.I.C.E method. So, ang R.I.C.E method, mo doon siya ang atong first aid na buhaton. Kung katong upat ka injury, ito ang kanang encounter. Kung may first aid, ito ang pangunang lapat. Pwede rin mo ni buhaton siyang balay, o saka mo ito sa ospital. That is the first aid, yan ang mga pangunang lapat na gamot. Pero kung grabe na gid siya, so sa ospital na kay dili na siya pwede yung first aid. So, R.I.C.E method. Unsa ang R sa R.I.C.E? So, R stands for rest. Rest means papahuwayon yun. So, rest and protect the injured or sore area. Stop, change, or take a break from any activity that may be causing your pain or soreness. So, example, nagdula ka og basketball, o nagdula ka og volleyball, nagdakpanay ka. Pag human mo nagdula ka itong mga butanga, nya tinga kay sakit imo, tiil magdagan ka,
nya dagan ka sakit gyud nya pag bisan maglakaw ka sakit gyud. So lahi na na batian. So that is an injury na. So one thing nimong buhaton is you need to rest. So mapahuway ka, dili ka mo lihok. So ingon niya dre, stop, change, or take a break from any activity. So kung first quarter pa lang sa basketball, tinga ka kay nabikil imong tiil, akasakit ang tiil part, sab. Oh, pag sakit yun siya, ayun nagidog dula sa basketball. Papahuway sa. So that is for the rest. Papahuwayon nimo ang imuhang lawas o kato imong part sa imuhang lawas na na-injured. Pagkahuman, pag mapapahuway na sa buhaton. So mostly kung sa mga basketball player, nagyan na sila ice. So unsay purpose sa ice? Once magkaroon og sprain, ansa itong sprain? So it happens to the ligaments. Once magkaroon ng sprain ang ilang player, papahuwayon to nila, then butangan nila og ice compress ang part sa tiil na na-sprain. So cold ice reduces pain and swelling. So it can reduces pain and swelling daw. Apply an ice or cold pack right away to prevent or minimize swelling. So para dili daw mo grabe ang paghubag, butangan daw, applyan daw dayog ice after siya mag-rest. Oh. So pares na siya, after mag-rest, applyan og ice 10 to 20 minutes, 3 times a day. 3 or more times a day. So yung ana, connected sila, rest, then ice compress. So after 48 to 72 hours, if swelling is gone, pag mawala na daw hubag, after sa 2 ka adlaw or 3 ka adlaw, apply heat to the area that hurts. So dito na daw ka, mag-apply na po ka og heat compress. So after the ice compress, after 2 days to 3 days, you can now apply heat compress to the area. So mga na siya, common gina sa tuwa. Pakong ka, pwede siya ice compress para mawala ang swelling. Para dili siya mudako ang bukol. Then after na mag-ice compress ka, mag-heat compress po ka. Singana po siya. Para, kung sa purpose sa heat compress, pag mainitan man na itong blood, pwede na siya ma-disperse or mabungkag ang blood. It helps to prevent blood clot. Kanang mamumuong dugo ang heat compress. Okay, example, mag-ice compress ka, ice compress can create blood clot. Nga naman, once your blood mabugnawa na siya, mugahi na siya, kaya marag mo sticky. Marag na siya mantika, kaya naman, prone man tag karang oil. Our blood is, sagol na siya og kanang mantika because of kanang itong mga ginakaon. So kung ang mantika, mabugnawan mo, gahi. Diba? So yung ana. So kung mag-ice compress ka, it can, kanang gamay rin nun siya na magkaroon ka og blood clot. That's why, importante kung nag-ice compress ka, after wala na ang hubag, mag-heat compress po ka. Because kung ang mantika, mainitan siya, mahimo siya para siya mo, balik siya pagka mantika, pagka watery. So yung anak mo na sa blood. Once mainitan ang blood, mabalik mo na siya pagka kanang watery. So yung anak siya. So do not apply ice or heat directly to the skin. So kung magbutang daw ka og ice compress and heat compress, dili daw katong ininit imo dayong iabo sa tiil. Pag ana, part na ininit ray, ay iabo ang tiil kay nakuha na bikil. Pag yabo yung tiil, magka-burn na inoon siya, mapaso na inoon. So double injury na. Nagka-sprain pa, nagka-burn pa. Tungod kay giyab-an mo gitsog ininit. Oh, so dili nga na. So dapat daw place a towel over the cold or heat pack before applying it to the skin. So sa tuwa, magputang ta sa kanang planggana, ininit. Then ato ang kuan ang towel, pugan, pag kanang makaya-kaya na sa skin, hinahinayon og butang ang heat compress. Kung sa ice pod, baluto ng ice o pwede medyas or nakatoy katong marag atong pangbutang og ice, butangan ng ice na pang ana sa mga bukol, pwede gyapon siya. So that is the proper way of ice compress and heat compress.
So the third, for the RICE, R for the rest, I for the ice, and C for the compression. So compression, connected di siya sa katong paghuman nimo sa ice or heat compress. So compression or wrapping the injured or sore area with an elastic bandage such as an ACE wrap will help decrease swelling. Don't wrap it too tightly because this can cause more swelling below the affected area. So i-wrap daw. Muna siya kung ma-injure akong ba, tingnan mo na na bandage diri i-wrap. So ang purpose of bandage, it will help decrease swelling. So mubaba daw ang posibilidad na muhubag siya og dako. Pero daw kung masubraan ko daw nimo kaguot, tightly means guot kaayo, pag masubraan nimo kaguot, it can cause more swelling to the lower affected area. So dapat tama-tama lang daw ang pagka-wrap sa imuhang injured part. So that is connected, rest, ice and heat compression, then compression, nakatong ibalot na siya. And for the E, we have the elevation. So, elevate the injured or sore area on pillows while applying ice. So, connected yapon silang upat. So, kung mag-apply daw ka atong ice, you need to elevate the injured or sore area on a pillow while applying ice and anytime you are sitting or lying down. So, dapat daw, kung mag-apply ka sa usan ka na injured na tao, ay daon yun daw siya. Then, ipataas ang iyang tiil kung sa tiil siya na injured. That is the proper way of putting first aid to a basic injury. So try to keep the area at or above the level of your heart to help minimize swelling. So above the level of your heart. So kung ang tiil lang nimo na injured, so muhigda ka, ipataas imong tiil. Nganuman, sa purpose niya, para daw ang blood flow sa katong imuhang tiil, kung taas mong ang level sa imong heart, kusog ang blood flow na moadto sa imong tiil. While kung baba ang level sa imong heart ay mo tiil lang nasa taas, so ang blood flow dito sa tiil dili kay siya paspas. That is the purpose niya. So that is for the RICE method. So kung kabalo na mo sa mga injury, ibalaan sa ato, we have the sprain, strain, the fracture, and dislocation. The first aid, we have the RICE method. R for rest, I for ice, then next to ice is heat, then C for compression, baluton o elastic bandage, then E for the elevation. That is the first aid. Kung first aid, unang panlapat. So, after nimo na mabuhat ang RICE method, pwede na ka mo atog hospital. Pwede ka dito magpa-check up, pa-check up nimo na unsa na to imong tiil. Pero mostly sa tuwa kay mahal man mo magpa-hospital. So, RICE method is also helpful. Din magpahuway na lang ta. So, yung na siya. So, that is for the physical education.